Kaya antayin natin hanggang talagang maliwanag na maliwanag, mag 100% ang pagbilang. Hanggang tayo ay mag-celebrate o mag-isip na tapos na. Ngunit kahit hindi pa tapos nga ang pagbibilang, hindi makapag-antay ang aking pasasalamat sa inyo lahat. Ang aking pasasalamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng sumapi sa aming ipinaglaban, sa inyong sakripisyo, sa inyong trabaho, at sa binigay ninyo sa amin ng oras, na kakayahan, ng sipag. Ang mga ganitong klaseng pagkagawa, any endeavor as large as this, does not involve one person. It involves very, very many people working in very, very many different ways. And to all of them, I thank you. And let us keep watch on the vote. Kung tayo'y palarin, ay aasahan ko na yung inyong tulong ay hindi magsawa, ang inyong tiwala ay hindi magsawa. At dahil ay marami po tayong gagawin dito sa ating hinaharap. Maraming salamat sa inyo lahat. Magandang gabi po. Photo op. Okay, mapapakonfess ako dito. Tell me about the day I was born. How well do you remember that day? I remember it very